mamahaling hiyas ni ginto sinukok. Ang tanging dalangin, O Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain ako ay bibigyang pansin. Ang taong tulad mo di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ang buong buhay ko, puso't kaluluwa, di na makayanan maipagkaloob. Mamahaling hiyas, O ginto sinukok. Ang tanging dalangin, O Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Iti sinuratan ni 1 Pedro, iti 4, Jis ngaging gana ti 11 a versikulo. Tunggal maysa kas iti sagot nga inawat nga tumulong kuma kadagiti sabali. Kas naimbag a panagtalkan kadagiti adu akita ti parabor ti Dios. No ti siya sino man nga agsao kumakas kadagiti sao ti Dios. No iti maysa nga agserbi kas kuma iti pannakabalin nga inted ti Dios. Tapno ti Dios maidaydayaw kuma kadagiti isu amin a banbanag. Gapo ken Hesukristo isu makinkwana iti dayag. Ken iti panagturay iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, di na makayanan maipagkaloob. Mamahaling hiyas ning ginto sinukok. Ang tanging dalangin, O Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Thank you, Lord, for this day. Thank you for this wonderful day. Amen.